Alright, so in this video tutorial, tuturuan kita kung paano mag-integrate ng iyong calendar. So itong strategy na to, perfect ito sa mga nag-offer ng insurance or real estate, mga properties or if you are selling uh, high ticket products, no if you are selling uh, uh, if you are financial consultant, you're selling uh, Uh, anything na mataas ang price points, napaka powerful itong strategy na to. So basically, um, ang first step na gagawin mo ay punta ka dito sa calendly.com. Okay? And dito sa calendly.com, free lang tong tool na to para makakareate tayo ng calendar. Okay, so meron niyang mga tutorial sa YouTube kung paano mag gawan, mag ano, mag create ng iyong calendar. So punta ka lang dun sa calendly.com, no? And sundan mo lang 'yung mga tutorial sa YouTube. So hindi natin papakita yung step by step kasi madali lang po itong gawin. So ito meron na akong nagawa ito na siya. Okay? So click ko lang 'to para mapakita ko sa iyo. So bali ito 'yung i-integrate natin sa website, okay? So meron akong ginawa ngayon for my uh, real estate business. So basically, ito ay uh, na ko na siya para ma maituro ko din sa inyo no. So I'm building my real estate business and ito 'yung exactong strategy na ginagawa ko, okay? So dito sa kaliwa makikita mo diyan dito mo ilalagay 'yung 'yung settings. For example, 'yung duration ng call, 1 hour, 'yan. Pwede pwedeng palitan 60 minutes or 45 minutes or 30 minutes. Okay, and kung gusto mo sa Zoom, pwede. Pili ka rito sa may location. Or if you want in-person meeting, pipiliin mo tong in-person. Okay, tapos lagay mo lang dyan yung location kung saan yung meetup ninyo. Okay? So, cancel ko lang yan. So, pwede rin via phone call or via Zoom, no? So, all option, pili natin itong Google Meet. So, ikaw bahala kung saan mo gustong maglagay na, ma, saan mo i- imi-meet up yung customer mo online man yan or offline okay so next is dito sa host and invites so lagay mo lang dito yung option kung gusto mo mag, mag invite sila ng other guests pwede din tapos dito sa scheduling settings yan so ikaw na bahala kung gusto mo monday lang every tuesday lang or gusto mo every day right So check mo na lang sa YouTube maraming mga tutorial to sa Calendly, okay? So ngayon, gusto kong ipakita yung live page. Check natin to, click natin to. So basically, i-integrate natin to sa website mo, sa sales funnel mo. Na ganito yung magiging itsura niya, right? So for example, ito ito yung aking uh, uh real estate business. So ang goal ko is ma sila one-on-one, -on -one, how to build your dream resort business. So, kapag uh, magbubok sila, pipili lang dito sila sa calendar kung kailan nila gusto. So, for example, yan. Tapos, click lang lang next. And, may hahanapin na information sa kanila. Name, email, and yung commitment nila and phone number. Okay? So, pag click nila yung schedule event, makakatanggap ako ng email notification na mayroong nag-book ng, ng presentation appointment with me. So, ganoon lang siya kasimple, guys. So, ngayon, ang tanong, paano mo siya i-integrate sa yung sales funnel? So, madali lang yan. Click mo na itong done. So, ito yung ginawa ko. So, ang gagawin mo lang dito, guys, click mo lang itong share. Tapos, pag click mo ng share, may kita mo itong add to website. Ito, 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 Yan. Kasi kung wala ka namang website, pwede rin. Copy mo lang yung link, send mo lang sa mga, pwede mo siyang ilagay sa ads mo, sa mga post mo, pwede rin right? Pero kung mas mas presentable kung meron kang sales funnel website, i-integrate mo siya. I-embed mo siya. Okay? Paano 'yon? Click mo lang tong add to website. Make sure ang pipiliin mo rito ay itong inline embed. Ito. Inline. Okay? Click mo 'yan, tapos may ma-highlight sa baba na continue. Click mo lang yung continue and basically ito na yung code na i-copy mo. Okay? So, para ma-copy mo yan, click mo lang to sa baba, copy code. Now, nakopy na natin yan, iiwanan na natin yung Calendly. Pupunta ka na ngayon sa yung WordPress dito. Alright? So, dito sa WordPress mo ngayon, dito ka ngayon mag uh, build ng iyong uh, funnel, di ba? So, para ma embed natin siya sa funnel mo, git magki-create tayo ng page, new page. So puta ka rito sa page, click mo tong add new page. Tapos pangalanan na natin 'to ng calendar, calendar. Yan. Then click mo yung publish. Click publish. Pagka-click mo ng publish, click mo tong launch Tribe Architect. Okay? So ngayon meron pa tayo available na Tribe Architect 'no kasi ito po ay napakamahal. Kung bibili ka ng Tribe Architect, Thrive is very, very expensive. So, kung student ka ito, wala ka pang sales funnel, wala ka pang uh, funnel builder, gamitin mo itong Thrive Architect. Binibigay ko siya for free, for limited students only. Okay, piling natin itong blank. Apply template. So mayroon tayong gagayahin na ano na tawag nito calendar page. So ngayon ito na yung blank page natin. So ang gagawin natin dito ay dito sa may baba, background section, dito natin ngayon siya i-embed. Paano 'yon? O click mo tong plus tapos hanapin mo yung custom HTML ito. Itong custom HTML, i-drag mo lang siya papasok. Then, ipipaste mo ngayon yung kinapin natin na code from Calendly. Click mo lang yung paste, then click mo lang save. So, basically, ito na yung pinakang calendar mo. Okay? So, save natin para makita mo, ha? Save natin. Then, click natin tong preview. Makikita natin yan dito. So, maglo-load yan. Okay? Ayan. Ito na siya. So, basically, ito na yung calendar mo. So, papaltan na lang natin to Okay? So, palitan natin yan. Yung nasa taas. Meron ako rito kukopyahin. Ito. Yung ginagamit ko mismo. Copy ko na lang to Last step. Book your free call below. Yan. So, lalagay natin dito yan. Ayan. Center natin last step. Book your free call below. Yan. So, palitan na lang natin to ng uh, font. Okay. Ang font ko ay outfit. Yan. Palitan natin ang size. Palitan natin ang kulay. Then, sa baba, meron din naka-message ito. Papatan natin yan. Ito lalagay natin. Balik tayo doon sa uh, calendar natin. ip-paste lang natin. Copy-paste lang yan, guys. Yan. So, meron tayo. Then, duplicate lang natin to Kasi meron pa sa baba ito. Please allow 30 seconds for the calendar below to load. Yan. Yan. Dito. Paste natin dito. Tapos palta natin ito ng kulay. Yan. Tapos na. So, save natin. Now, i-preview natin siya. Preview natin. Boom. Ganun. Nakasimple. Meron ka ng calendar page. Diba? ba linis Napaka-ganda ng ating calendar page. So, ganun lang kadali gumawa ng calendar. Right? So, thank you so much for watching this training. So, pwede mong i-apply to sa iyong strategy. So, pwede mo siyang i-connect from your lead capture page. No? And makakollect ka ng mga quality leads, quality prospects na magbubok ng appointment na seryoso sa iyong ino-offer na businessman yan, opportunity man yan, or services or product. So, thank you so much once again. God bless you. Bye-bye.